Hello guys, welcome back to my channel. So, wala na naman tayo sa motovlog. Ang share ko lang sa inyo ay sa mga USB cord. 'Di ba sa USB cord meron mga ganito, mga sirang ganyan. Ang dali lang po 'yan. Para tumagal pa po buhay niya, ah, gagawan po natin ng solusyon gamit ang Volcasil. Gagawin natin ay maglalagay po tayo rito. Yan. Lalagay po tayo dyan. Paikutan po natin. Tapos hanggang tumigas. Tapos, lagyan po natin uli ng pangalawang apply hanggang sa malaman natin ng matigas na po siya. Parang matibay na. Kaya, tara, gawin natin. So, ayan na. Ready na po ibulkasin natin. Gagawin po natin. Po natin siya rito. Yan. Siguraduhin lang po natin na mapit po siya doon sa may pinakadulo. Yan, parang ganyan. Yan. Para maging matibay siya. Ngayon, hintayin na lang po natin matuyo. Tapos, isunod na po natin yung pangalawang apply. Tapos, yari na. Good as nyo na naman po yung ating kable. Okay? Sakit lang kaya mag-focus kasi. Yun. Ganyan po. Yan. Yan po natin siya matuyo. Hanggang mabot po tayo ng 3 apply para tumigas siya. Okay guys. Nasusunod. Peace!